Good morning. Wala akong tulog. Hello there you guys, it's me Dominic and welcome back to my channel. And oh my god, parang nagdaan lang yung gabi. Tapos sumikat na yung araw. Tapos wala akong tulog. I don't know bakit nagkakaganto ko. But yeah, I'm fully awake. I don't feel sleepy at all. So gagawin ko, maliligo muna ako, then kain breakfast. You know. Hi guys! Nakalimutan kong magdala ng towel sa banyo. Oh my god. Chi? Ika? Baba tayo. Come? Come? Morning, Chi! Good morning! Halika na. Halika, dali. Halika, dali. Halika. Chito, hi! Hi guys! Hi! Come. Ay, inaantok pa. Saan nyo guys? Inaantok pa siya. Dito ako ngayon sa court namin. Nilalakad ko yung aso ko. Dahil wala naman akong tulog. Ayan. Naglalakad na lang kami. Ayan siya. Chi! Chi! Di pa siya kumakain, di pa ako kumakain. Ano na? Hindi na naglakad. Hala pips, ayaw niya na maglakad. Yan na, sumikat na yung araw oh. Kaya nagdadaanan na yung mga sundo ng mga bata kasi may pasok. It's Friday. Chachi, halika na. Lakad na tayo. Chachi, may nag-walking bang hindi naglalakad? Wala akong dalang pera. Pero gusto ko ng taho. Oh my god. Saan duman ulit sa street namin. Kaya bukas na lang. Wow! Chachi! Uwi na! Chi! Uy! Chachi! Tamo, saan siya pupunta? Saan ka punta, Chi? Chi! Magkakamot ka na naman. May bumiling taho sa amin. Siguro si Papa. Uy, Chachi! Halika dito! Papa ba yun? Ano? Bumibilin taho, oh. Chi, ayan na, may dadaang tricycle, dali na. Halika na. Chi, ano ba yan? Masama pa loob mo. Yummy. Gising na! Morning na! Bakit? Namin almusal. Almusal si Papa. Makikikape daw siya. Nakakape ka? Sasabay kayo. Nanda ko lang yan. Nasaan baso mo? Ano baso? Baso? Mommy! Happy na nga ba? Alam ko pag nakakawala siya eh. Mouse! Mouse! Labas ka, Mouse! Aray, Mouse! Mommy! Mommy, wag kang maharap! Halika, Dili. Come, come, come! Halika, Dili. Halika! Nagambala na naman yung mundo ni Chachi. Molly! Di kita makita! Molly, girl! Hi! Hi, baby! Shh! Mole! Mole! Molly, dito, dito. Come!
Come, doon, go. Molly. Ay, sabi na nga ba. Halika dito, halika dito. Molly, come. Molly! Bait, bait. Oh. Molly! Punta na doon kay Mami Jo. Oh, si Molly girl, Molly girl. Ayan na, may picture na tayo, Molly. Halika na. Kakain na kami ng tanghalian. Chachi! Chukon-chukon! Video. May pansit kami. Guys, naggabi din. And I feel so awake. Bakit ganon? And if you're wondering ano bang ginawa ko nung panahon hindi ako nag-video, it is gumawa ko ng short, parang short animation or short animation film na ginawa ko using a certain app. Nakalimutan ko na kung ano. And yun yung isusunod ko sa Be Heard series ko kasi parang cute lang, ganun, diba? Ang hirap kaya gumawa doon kasi phone lang yung gamit, then, you know. And guys, sana makakuha na ako ng matinong tulog ngayon dahil gustong gusto ko nang makatulog. So yeah guys, hanggang dito na lang muna tayo ang vlog natin. And thank you for watching, thank you for coming with me. And as always, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do click the subscribe button down below. And pati na rin yung post notification. Ang init. As always, I'll see you guys in the next video. Bye! Used to be so happy, but without you here, I feel so low. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time, you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. It's very deep inside me, but I feel there's something you should know.